Alright, so ngayong araw na to guys, kakalikutin natin to. Lalagyan natin ng USB charger si ZX25R. Okay, so actually meron na siya guys. So i-extend lang natin. So dun sa mga may ZX25R na, hindi ko alam kung nasabi sa inyo, pero meron tong USB charger built in. So meron na tong bike natin, nandito siya sa part na to, nakatago. Okay, so yun nga, syempre ang hirap naman kung dito siya nakalagay and then pag mag-charge ka, 'di ba? So ang gagawin natin is i-extend natin siya papunta dito. And yan, nilagyan na natin siya ng phone holder. Ayan, ito yung gamit natin, yung push lock na tinatawag. So, ayan, mura lang to sa Shopee ko nakuha. Roughly around 300 pesos lang yan. Okay? So, ayan, madali lang siya ikabit and ginamitan natin siya nung rubber niya. Ayan, may size na para dito. And yun, mag-adjust naman siya. Ito yung mga kailangan natin. So, ito yung sa phone holder. Okay, so kaya meron tayo nito. Yan, yung 3M tape para mas matibay. And ito yung stock niya na screw. And palitan natin siya ng mas mahaba. Ayan, mga ganyan kahaba. Okay, so pinalitan na natin yan. And ito yung mga kasama niya, may ibang sizes. So yun, meron yung pinakamaliit yung ginamit natin. Okay, ito yung kailangan natin. Allen wrench. Yan, itong size na to. And then, syempre, yung USB extension. Ayan. So, ito yung brand niya. Mura lang dito. Nasa 200 lang to eh. Yan, Vention. And then yun, naghanap ako ng pang cover para, yun nga, syempre, naka-expose to. Tatakpan natin siya. Yan, para at least hindi pasukan ng tubig to. And yan, meron tayo nito na didikit sa motor para dito ikakapit itong extension. So babaklasin natin itong tatanggalin natin ito and then itong part na to para makita natin yung USB and may kabit natin siya. And then papadaanin natin dito. Yan, sa loob niyan palabas dito. And then yan, tatay na lang natin siya dito. No, madali na yun. Kailangan natin ng cable tie nga pala. So, yan, mamaya maliliit na cable tie para hindi magalaw yung wire. And then yun, plan ko is dito natin siya didikit. So yan, dito para at least hindi siya basta-basta madaling mabasa. Yan, dito natin siya kakabit para hindi rin nakalawit yung wire. Okay, so yan, para yung phone mo nandito and then yung pag mag-charge ka dito mas siya ipa-plug. Okay, so tara, umpisa na natin. Okay, so unahin natin natanggalin itong upuan. Ayan, susiyan muna natin siya. Okay, so once na susiyan mo na siya, tanggalin mo muna to. And then ito, para mabaklas mo to, hihilahin mo to. So once na pull mo na siya, yan, unlock na yan. Okay, so and then ayan. Okay, so naglagay tayo dito ng yan sa kapote and then some helpful tools yan. Yan yung mga kasya. So maliit lang yung compartment nito. Then guys, paano matatanggal ito? Kailangan i-push natin tong mga push pins. 6 yan. So yan, ito nyo. Tulang lang siya. Yan. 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 And ayan. Okay. So pwede mo na ngayon siyang tanggalin. Tanggalin mo isa-isa yung pins. Dahan-dahan. At baka maputol. Malilig na kasi itong pins na to. So yan. So pwede mo na ngayon siyang tanggalin. Meron lang siyang may aanin ka lang dito sa yan. May yan, makakabit kasi ito dito. Ayan, tignan nyo. So meron siyang konting para lock,
tuck siya. Okay, so asan si USB? Ayan guys, ang USB charger. Ayan o. So isa lang siya, isa lang yung ano niya, pwede may ikabit. So ayan siya, diba? Ngayon, dyan na natin ikakabit yung ating wire. So yung extension, so ito, naka-open na lang siyang ganyan. Then kunin natin yung extension. Ayan. And tanggal natin takip. So and make sure na high speed na yung bilhin niyo para mabilis mag-charge. Okay? Ayan. So kakabit nyo na siya dyan. And let's see, pwede natin siya, try natin siya padaanin dito sa ilalim para hindi nakasagabal. Tingnan kung magkakasya siya dito. Ayun, pwede. Yan, para mas nakatago. Yan. Okay, so dyan natin siya padadaanin. Then para maikabit natin ito dito, mapadaan natin dito, kailangan lang tayong i-unscrew dito. So yan. Actually tingnan natin kung pwedeng hindi na natin tanggalin ito. Ito lang naman importante dyan. Let's see. Yan. Okay. So ipupul mo lang siya. Yan. And then ito ang kailangan natin tanggalin. Okay. So kailangan lang allen. Yan, once na natanggal mo na siya, okay, tabi natin. So yan, maluwag na to. Ayun, natin. Yan, meron isa din doon. So yan, tingnan natin kung pwede na. Then, pwede natin ikabit ito. So, ito yung mag-hold. Yan. Diba? So, sabi niyo siya. Then, i-cable tie na natin ito.
So ayan, ito na siya, cable tie dito. Yan. So, once na nai-cable tie mo na siya, okay na yan. Medyo sakto mo lang kung masyado putan para may play. Punasan nyo lang, then make sure na tuyo para kapit na kapit yung ating ididikit. So, yan. Once okay na, pwede na lang yun. Isip na natin yan to. Ayan. Tapos coveran na natin. So ayan, ito yung cover natin. Ganyan siya. Para pag hindi ginagamit, diba? So ayan. Okay ba guys? Ayan, okay na. Meron na tayong charger dito. Nilipat na natin siya sa harapan. And then, mahaba naman yung wire. So, may play siya. Ayan. Goods na tayo. Ngayon, ito na lang. Testingin na natin siya. So, ayan. Medyo pangit yung tape na nandito. Ayan o. Nipis lang o. Hindi pa 3M. So, pwede na natin siyang ikabit. So, yan. Medyo islant natin siya. Yun! Nice! Yan. Stable naman siya so far. And then, yung cable wire. Ngayon, testingin na natin. Okay, ayan, testing natin kung mag-charge nga ba ito. Yun, kita nyo ba yan? Charging siya. Medyo mag-clean. Ayan, so kita nyo naman guys. Ayan. Ayan siyang sign na nag-charge siya. Successful. Alright, so yun lang guys. Sana nakatulong sa inyo kung paano nyo ay extend yung inyong charger, phone charger para sa inyong ZX25R. Okay, so yun lang guys. Maraming salamat. Yan. Okay, so babalik na lang natin to and we're all set.